Ayan, dadali na namin doon sa taas. Ayun na si Ronnie. Ay, grabe kataas kasi. Dito kami nagsasampay. Pinakatak. Taas kasi may duck. May atip kay. Hello mga binab. Ngayon ay Sunday. Every Sunday kasi nagmonovena ako. Kaya, ito, start. Nagising kami ng 7 o'clock. Pero, nag-ano muna ako. Nag-breakfast. Tapos, kunting, ano, nilagyan ko ng, kasi kahapon di ako nakapag-washing gawa ng, ano tawag na ito? Nung umalis kami. Kaya ngayon lang ako nakapaglagay sa washing machine ng mga labahin. So, ngayon, mag-nunubina na ako habang umiikot yung washing machine kasi mamaya iaakyat ko na naman yun sa taas para isasampay. Ano naman siya eh, may dry, naka-dryer siya pero kailangan pa talagang ihang kasi hindi siya totaling dry na dry. Kaya, ano, sinasampay pa namin sa taas. Ayan, sisindihan na natin. Magsisindi ako. Ay, awa. Sindihan mo. Balik. Nalago tayo. Naku. Manaman. Yan, sindihan ni Ronnie. Pabalik ta, ganun. Isa pa. Laging patumba. Kasi ikaw ang mapapasok pag hindi mo itumba. Okay? Balik mo na yan doon. Kahit ano, ano tawag na ito, kahit nandito natin sa Germany, ganun pa rin ang ginagawa natin. Although wala, hindi kami napunta sa simbahan kasi hindi ko naintindihan din yung salita eh. Kasi since naka-Deutsch sila, walang English eh. Dito sa malapit sa amin, walang English na ano tawag nito? Walang English na mass. Sa ibang lugar meron, pero dito sa amin wala. Kaya dito na lang ako sa bahay. Nagdunubina ako kay Mama Mary. Papasalamat tayo kahit papaano, tuloy-tuloy ang buhay, kahit maraming mga pagsubok. Ayun, yun lang nagpapalakas sa loob natin. At minsan, masaya. Minsan, ano, hindi ko rin maintindihan sarili ko eh. Ang bilis kong sumasama ang loob. Siguro sa edad ko na rin. Ayan, nagkwento na naman ako. So, ngayon, magnunubi na lang muna ako mga bibilabs. Tapos, mamaya, pakita ko din sa inyo kung saan ako nagsasampay sa 6th floor. Ano yun, bakanti yung 6th floor. Kaya doon kami nagsasampay. Ayan, katatapos lang natin mag-nubina mga bibilabs. Ngayon, pupunta naman tayo sa washing machine. I-check natin kung tapos na ba. Tapos, dadalhin ko na sa taas. Ayan, naka-off na pala. So, ayan, awa. Ayan, dadalhin natin. Kaya siya, naka-dryer na siya, pero ano kulang yung pagkaano. Medyo mabasa-basa. Kaya kailangan dalhin talaga sa taas. Ayan, dadalhin na namin doon sa taas. Ayun na si Ronnie. Ay, grabe kataas kasi. Dito kami nagsasampay. Pinakatak. Taas. Kasi may duck. May atip kay. Kahit uulan, hindi mababasa. Ayan yung kapitbahay namin. Dito kami. Ayan. Ito yung sa amin. Yan, kukunin ko na para makapag-plancha. Pero sa kabila, yan, simula nitong bedsheet. Sa iba naman yan. Malaki dito. Sobrang laki. Pero, apat lang kaming unit ang gumagamit. Kasi yung iba, sa baba sila doon, sa labas. E ayoko doon. Kasi, marami naglalaro mga bata. So, magsasampay na tayo. Few moments later. Ayan, mga
mga bibilabs, nakapagsampay na tayo. Ngayon, meron na naman akong tinanggal. Pang-plansyahin na naman mamaya. Yan ang buhay ni Inday Inilin. Smile lang. Kahit labasan-laban lang tayo. Halata naman sa mukha kong may dinadala. Okay? Basta laban lang tayo, mga mother. Ito yung mga mother life. Okay? Huwag ulit. Kasama ko. Kasama yan eh. Lagi naman magpapasaway. Ayan. Ayan, upo-upo lang muna tayo, mga bibilabs. Katatapos lang natin nagsampay. Medyo madami. Tapos, siguro mamayang hapon na lang ako mag-plancha or sa sunod kasi tambay naman tayo eh. Kaya, pwede natin anytime kung kailan tayo gusto mag-mamalancha. Mas masakit kasi ang likod ko ay yung balakang. Hindi ko alam. Siguro sa pagbabike, everyday kami nagbabike. Kaya ganun. Yun, chika-chika lang muna tayo, no, mga bibilabs. Tulog pa naman yung isa. Tulog pa yung asawa ko. Hi! Ano ba? Ano pa yung mga? Marami kang gustong topic eh. Ilang takal? Diba sabi ko, ano lang? Dalawang takal na lang. Yun, tinuturuan ko na rin si Ronnie na magsaing. Kasi 10 years old na siya, kailangan matuto naman siya, hindi na lahat ako ang gagawa kasi medyo tumatanda na tayo, masakit ng katawan, ang daming ginagawa, kaya ayun, inaano ko siya, tinuturuan ko siyang magluto, yung rice ko, sa rice cooker lang naman, lagay ka lang ng tubig at rice, yun na, isalang mo lang. Hindi pareho sa amin noon, nung bata pa kami. Gamit pa namin kahoy, Diyos ko Lord. Ngayon, hayahay ang buhay ng mga bagong kabataan ngayon. Dahil pwedeng gamitin ay rice cooker, pwedeng gas range, heard dito, di kuryente. Yun. So, mamaya siguro may pupuntahan kami pero masama ang panahon. Ano yung panahon? Bigla naman. Magsasummer na dito pero biglang nagbago. Nag-10. Ngayon nga 10 ay sa cellphone ko 4 lang, 4 grad. Pero sa ano namin yung meron kaming temperature sa gilid. 10. So medyo malamig talaga yun pang winter. Winter na weather yun. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin namin ngayon. Kasi minsan si Jens, yung parang gusto lang niyang may pupuntahan, pupunta ka agad dyan. Hindi siya ano, hindi, ayaw niyang ano ba, ayaw niyang mapundos dito sa bahay. Sa gabi, gusto niya na dito sa bahay. Pero yung sa araw, gusto niyang ano, nag-ausflug kami, ausflug, trip-trip. Pwedeng mag-bike, pwedeng mag-car. Kaya pala ano, pwede naman siya mag-drive. Kaya po, nagbabike kami papuntang hospital. Nagbabike kami papuntang hospital kasi baka makita kami, bawal talaga. Sobrang bawal pa sa kanya mag-drive ng car gawa ng sasakit niya. Restricted siya doon. Pero pag dito lang, sa labas na hindi magkita. At magdapat ano talaga, careful lang na hindi siya makapag violation. Kasi malalaman, dubli-dubli ang ano, ang hirap kasi pag hindi rin kami mag-car kasi medyo malayo. Tsaka pwede naman mag-S-ban, mag-tram, mag-bus. Kaso medyo mahal. Yung 9 euro, next month pa yun sa June. Kaya mas maganda mag-car na lang kami. Kaya yung napakwento ko lang kung saan-saan na lang na ano. Gusto ko palang meron akong ano, i-share sa inyo tuwing mag-film ako, gagawa ko ng video para ma-upload ko sa page ko tungkol sa buhay ko. Sa susunod siguro, mag-film ako or maggagawa ako ng video kung paano ko na nakilala yung asawa ko. Kasi matagal na yun eh. Meron ako sa YouTube. Noon pa yun, maraming nag-request na, paano, namin nagtanong paano ko nakilala. Dapat lang gagawa daw ako ng
ng video kung paano ko doon nakilala yung asawa ko. Pero nasisingit ko naman yon tuwing meron akong ginagawang video. Pero hindi talaga doon nakafocus yung kwento. Kaya siguro next time, magkwento ko sa inyo yung mga paano ko siya nakilala, maraming challenges na naranasan namin. Kaya yun, next time, ikikwento ko sa inyo. Mamaya ulit, baka meron tayong surprise na gagawin. Malalaman nyo rin po, mga baby loves.